Testingin po natin yung ginawa natin na nilagyan natin na ano, battery. Yung testingin muna natin tong likod. Ayun, bumubukas na. Sarado natin. Ayun. Yun, okay na po. So maraming salamat po. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. At huwag niyo pong kalimutang i-like and share and subscribe. Thank you po. Maraming salamat. Bye bye.